scan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Narito na ang mga nagbabagang balita. PNP at COMELEC tiniyak ang kahandaan sa banta ng cyber attack sa halalan. Malalaswang campaign posters, mahigpit na ipinagbabawal ng COMELEC. 3 probinsya sa Cordillera nasa alert level 2 pa rin. Bangus Festival 2022 tuloy na tuloy na. At katutubong Ibaloy, naging sandigan ang paggawa ng traditional flute. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Laimbag Gamalem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Habang papalapit ang halalan, tiniyak ng COMELEC at PNP ang kahandaan nito laban sa anumang cyber attack. Magbabalita, Charles Limon. Maliban sa seguridad sa mga voting precinct, nakaantabay din ang COMELEC at pulisya sa transmission ng mga boto. Isa sa mga pinangangambahan ng ilan ay ang hacking o cyber attack. Mabilis namang pinawi ng COMELEC ang anumang agam-agam at tiniyak ang kahandaan. All the VCMs that are being used to count yung ating mga balota ay offline. Ang natatanging window lang na pwedeng mag-online ito is during the actual transmission ng mga results after the generation and printing of election returns for 8 copies ng national at 8 copies ng local election returns. Yung window na po na yan, mga 2-3 minuto lang. Depende sa signal ng isang lugar. Nakaantabay din ang Anti-Cybercrime Unit ng PNP. Cordillera, meron na kasing established sa atin na Computer Emergency Response Team na mag-respond or part ng preparation before, during, and after election. So, doon sa part po ng RACOCOR, we are on the incident response and also yung pag-conduct ng forensic examination in case na merong hacking or cyber attack doon sa mga sa mga machines, mga voting counting machines. Handa din ang mga DESO technical support staff ng COMELEC kung sakaling magkaaberya ang mga vote counting machine. Maliban sa posibilidad ng hacking, nakabantay din ang RACU sa anumang hacking sa social media accounts o mga propaganda na maaaring makaapekto sa halalan. Social media has been proven to greatly influence voting behavior, be it through reinforcing electoral campaigns, building networks, spreading disinformation and discord, and even more alarmingly, in facilitating political clientelism or vote buying. Hence, the Anti-Cybercrime Group
vows to exert maximum efforts to where its mandate and capabilities are necessary in pursuit of ensuring the integrity of the 2022 national and local elections and restoring public confidence in the election system. Sinimulan na din ng COMELEC ang pagdidispatch ng mga VCM sa iba't ibang COMELEC warehouse sa bansa. Bantay sarado ito ng PNP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nananatili sa Alert Level 2 ang lalawigan ng Benguet, Mountain Province at Ifugao dahil pa rin sa kabiguang maabot ang 70% vaccination rate. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa pagpasok ng Abril, idineklarang mananatili ang karamihan sa probinsya sa Cordillera sa Alert Level 1. Sa Cordillera Autonomous Region po, Abra, Apayao, Kalinga, and Baguio City. Sa loob po ng CAR, kasama po ang Ifugao, Lagawe, Lamut. Sa Mountain Province po, Besao, Bontoc, at Sagada. Yun lang ay naiwan sa Alert Level 2 ang Ifugao, Mountain Province at buong Benguet. Ito'y dahil pa rin sa mababang vaccination rollout, batay na rin sa naging anunsyo ni Testing Czar Vince Dizon. Sa ngayon kasi, pinakamababa sa vaccination rate ang probinsya ng Ifugao na nasa 52.48% habang nasa 56.48% naman ang Benguet. Malapit naman nang maabot ng probinsya ng Mountain Province ang herd immunity matapos itong pumalo sa 68.81%. Halos wala nang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa 6 na probinsya maliban sa Baguio at Benguet. Dahil dito, inaasahan pang babagal ang transmission ng kaso ng COVID-19. Sa graph na ito, nakikita po natin ang pagbagal na ang pagbaba ng bilang ng mga kaso na nasa 24% noong nakaraang linggo at tinatayang nasa 364 cases per day ngayong linggo. Mabagal na po ang pagbaba dahil po una sa lahat, mababa na po ang ating mga kaso sa iba't ibang lugar sa ating mga bansa. Mas mababa po ang ating mga kaso ngayon nang humigit kumulang 100 cases kung ikukumpara natin nung nag-uumpisa po tayo noong December last year. Pero kahit wala nang naitatalang kaso, ikinakampanya pa rin ng DOH ang pagpapabakuna ng booster dose at pagsunod pa rin sa health protocols. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Handang-handa na ang Dagupan City para sa pagdiriwang ng Bangus Festival ngayong Abril. Pangangampanya ng mga politiko sa kasagsagan ng mga aktibidad, ipagbabawal. Magbabalita, Ran de Guzman. It's summer and it's fun, Galilan Mandaragupan. Dahil wala nang naitatalang kaso ng COVID-19 sa Dagupan, wala nang makakapigil sa selebrasyon ng Bangus Festival 2022. Magsisimula ito sa darating na April 18. Ang pangunahing layunin, hindi lang para magbigay kasiyahan sa mga residente at bisita, kundi para umpisahan ang muling pagbangon ng mga negosyanteng Dagupenyo. Lahat po ng ating mga public market vendors, ambulance vendors, public transport sector, lahat po ng negosyo sa downtown at central business district ng Dagupan, makikinabang po dahil yan naman po talaga ang puso ng Bangus Festival. It is not only a celebration, ladies and gentlemen, but it is also a day of economic opportunity for many of our fellow Dagupan. Ilan daw sa mga aabangang aktibidad ay ang Pasasalamat Edilog, cycling event, Dagupan Youth Festival, Bangus Rodeo at ang inaabangang Kalutan Eddalan. Muli itong gaganapin sa downtown area. Bagamat pumapalo sa 53 degrees Celsius ang kanilang temperatura, napasok na sa Extreme Danger Heat Index, hindi raw dapat mangamba ang mga dadalo. Normally, we start sometime between 4 p.m. to 5 p.m. Taken into consideration talaga kasi yung init din dito sa Dagupan City. And the idea kasi is that we started around late afternoon, early evening
para yung kasiyahan dire-diretso na hanggang gabi kung saan mas medyo, of course, gabi na, mas malamig na rin yung panahon. So that is also taken in. Pagdating naman sa mga bangus na gagamitin, sinigurado niyang sapat ang kanilang supply. At kung sakaling may mga politikong nais makibahagi at bumisita sa selebrasyon, bukas daw ang pinto ng Dagupan basta't Some national candidates come because they heard about it and they want to participate, not necessarily because they are invited. So, hindi po natin again mapipigilan kung mayroong mga dumating na national candidates kasi gusto nila makilahok sa ating Bangus Festival. But again, we will also encourage them not to also campaign during our festival. Pero po pag pumunta sila, wala naman pong restriction dahil any Filipino can arrive, any foreigner can join, anybody can participate for long as they will comply with the minimum public health standards. vaccination card pa rin ang hihingiin sa mga turistang papasok sa Dagupan. Mahigpit ding ipapatupad ang minimum public health standards at protocols. Ngayong Abril na rin ipapasilip ang kanilang Guinness Book of World Record marker sa harap ng City Museum. Taong 2003, kinilala ang Kalutan Eddalan ng Bangus Festival bilang longest barbecue in the world. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa Baguio City, matutunghayan naman ang kauna-unahang Bikes in Bloom. Magbabalita, Ellen Eugenio. Bagamat patapos na ang Flower Festival ng Baguio City, may aabangan pa rin pakulo mula sa Motocamp Riding School. Ito ang Bikes in Bloom mula April 2 hanggang April 3. Talagang parade na aabangan from Session Road papuntang Harrison hanggang sa Athletic or Melvin. But makikita nyo yung flowers na nakadecorate sa mga motor. Parang ang bida dito, mga motor, mga bikes, mga scooters na kakaibang event pa rin siya. So, Panagbengag goes on but using two wheels. Ang unang araw ng Bikes in Bloom ay nakalaan para sa motoglamping event. Sa ikalawang araw, lilibot sa lungsod ang mga sumaling rider upang puntahan ang iba't ibang pit stops na itinakda. Up with some establishments in Baguio, they're gonna give discounts or freebies sa mga riders na magvi-visit sa kanila. So, at the same time na we're promoting mototourism, we're also trying to promote the establishments na pwede naming itap by using the bikers to roam around these places. Maliban sa mga ipamimigay ng mga partner establishment, may mga premyo ring mapapanalunan ang mga kalahok, tulad ng Best Dressed Rider mula sa kanilang Ride, Shoot, Tug, and Tell Challenge. Not only talking about, they're not only hosting Baguio riders or Pampanga riders where the school is from, but riders all over the Philippines, so it's on a national level. So, matutulong, especially when it comes to riders. Riders are well-known na out of nowhere, gusto lang nilang bimahe as a group. Tapos ngayon na people that were hosting the first Bikes in Bloom. So that will be the first time na mangyayari yun. That will attract a lot of riders as well. Sa mga gustong sumali, maaari niyong bisitahin ng kanilang Facebook page na Motocamp Riding School o tawagan ng kanilang numero. Ellen Eugenio, News Force North Luzon. Susunod, malalaswang campaign posters, mahigpit na ipagbabawal ng COMELEC. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot
ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone para po sa loob ng 5 taon. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Renewable Energy Resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyon-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Mahigpit na babantayan ng COMELEC ang mga malalaswang campaign posters. Magbabalita, Charles Limon. Maliban sa pagkakabit ng campaign posters sa mga maling lugar, hindi rin sasantuhin ng COMELEC ang mga campaign posters na may malalaswang mensahe. Meron po tayong memorandum from the Executive Director of the COMELEC, only dated March 24, 2022. Ang sinabi po, those campaign materials, kasi nakapasok na tayo sa campaign period. Posters, oo. Yes, may nakalagay na indecent or obscene or discriminatory sa mga babae, or they are yung pong nagba-violate ng gender sensitivity principles or violating the laws of yung Magna Carta of Women. Yun po, they are already considered prohibited election propaganda. Ito'y nakapaloob sa memorandum order ng COMELEC na inilabas noong March 24. Sino mang politiko na mapapatunayang lumabag nito ay maaaring sampahan ng election offense sa ilalim ng Fair Election Act. Nagsagawa naman ng Operation Baklas kahapon ang COMELEC Tublay sa kahabaan ng Halsema Highway. Barangay Kapongga and Ambassador, and madami po yung nakuha din namin. Actually, hindi pa naman namin na-account kasi sa sobrang dami din, binibilang pa namin na kunaw. Ang mga tinanggal namin are those posters na nakapost sa public area na yung mga poste, yung mga nakalagay po sa mga punong kahoy, and sa mga public structures natin like waiting shed, yung mga signages, doon po. And of course, meron din po yung mga private property na walang content yung ating mga candidates or yung kanilang supporters na naglagay ng mga posters, and sinama po namin na baklasin yung mga yun. Karamihan sa mga nabaklas ng mga posters ay pag-aari ng mga tumatakbo sa national position. Nagsagawa din ang COMELEC sablan ng Operation Baklas sa kahabaan ng Nagilian Road. Aabot sa 600 na mga posters ang kanilang nabaklas. Karamihan ay nasa pampublikong lugar. Ang iba naman ay kulang ang detalyeng nakasaad sa mga posters. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. For us credit card holders and users, binasa nyo na ba yung credit card contract na pinadala sa inyo nung initial delivery of your credit card? Among others, ang sinasabi dito is that interest rate and penalty charges of 3% shall be imposed for late payment or even non-payment of the balance due. However, the Supreme Court, in the case of Macalino versus BPI, reduced the interest rate and penalty charge of 3% per month or 36% per annum to 2% per month or 24% per annum. And the reason why the Supreme Court reduced the same was that the 3% imposed by the credit card company is unconscionable. Unconscionable in the sense that masyado siyang mataas. Especially during the pandemic, it has been interpreted as the higher penalty rate. Sabi naman ng Supreme Court, although wala na tayong usury ngayon, there is no such thing as usury law. Why? Because Central Bank Circular number 905-2, noong 1983 pa, suspended the usury and the ceiling on interest rates for both secured and unsecured loans. So, regardless of maturity, wala na yung fixed interest rate provided for by law. Ang governing law is the agreement between the parties. So, you can agree to an interest of 10% per month, and that is not usurious. That is not 5-6.
No, yung 5-6 is not even illegal now kasi nga wala na tayong usury law. However, because of Article 12.12.9 ng ating Civil Code, sabi, the judge shall equitably reduce the penalty when the principal has been paid or complied with by the debtor. Kung ikaw naman ay nagbabayad ng mabuti at hindi naman palagi kang nadidelay or palagi kang hindi na nagbabayad, the courts can reduce the penalty and interest rates of a credit card. And this is what the Supreme Court has done. Reduce the 3% to 2% on the credit card. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Katutubong Ibaloy, naging sandigan ang paggawa ng traditional flute. Ang kwento, susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk din ng batang 90s, darat atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
Naging sandigan po ng isang katutubong Ibaloy ang paggawa ng traditional flute para malabanan ang labis na kalungkutan. May kwento po si Randy Guzman. Musika ang naging kakampi ni Elmo sa kanyang pagkalumbay sa ibang bansa. Sa Saudi po ako mga year 2014 hanggang 2017. Mga 2016 na ho kasi yung na-homesick ako eh. Ayun, naghahanap ako ng mga pwedeng libangan, yung nakaka-relax na musika. Hindi naisipan kong manood ng YouTube. Hindi nun sa YouTube nakita ko yung mga flute music, lalo na yung mga Bolivian, Peruvian, and Native American na nag-flute. Hindi naisipan kong magandang pakinggan, nakaka-relax. Hindi naisipan ko na gumawa ng PVC pipe, yung sarili kong flute. And then nung nakagawa ko ng PVC, yun natutunan ko siyang tinugtog. Dito niya rin sinimulan ang paggawa ng video na kanyang in-upload sa social media. Ang resulta, umani ito ng magagandang komento. At sa kanyang pag-uwi sa sariling bayan, buo na niyang niyakap ang paggawa ng traditional flute. Hindi na muling bumalik sa ibang bansa. And then yun, nung umuwi ako noong 2017, naisipan kong gumawa ng bamboo flute. And then yung pinupost ko ng online, nagpo-post ako ng video. Hanggang meron mga nagme-message, gano'n na gustong bumili. And then yun, tinuloy-tuloy ko na yun. Kasi Gumagawa at nagbebenta na rin siya ng iba't ibang mga klase ng flute. Maging ang kanyang mga gawang pluta na pantawag sa mga ibon, patok at kinagigiliwan lalo na ng mga bata. Para kay Elmo, ang kanyang mga video ang kanyang ambag sa pagtataguyod ng kultura at tradisyon ng mga Cordilleran. Mula kasi nung natutunan kong mag-flute, wala akong masyadong nakita mga Cordillerans na tumutugtog ng ganitong klaseng flute. And then, bali ang parang ang bag ko, at least nakilala yung isang traditional na instrument ng Cordillera. Kasi ang Muslim, mga gongs, yun, iba-ibang, nandun lang yung iba kanta. Hanggang sa yung na-discover ako noon, marami talagang nag-appreciate kasi parang ako yata yung una na nag-viral dahil sa flute. Sinimulan na rin niyang magturo ng paggawa at tamang pagtugtog. Hiling niya'y sana'y hindi tuluyang mawala ang kultura. At para maipasa sa ibang henerasyon, ginagamit niyang instrumento ang social media. Sa kasalukuyan, ang kanyang Facebook page ay mayroon ng 12,000 followers. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.